Ayan, nakakabuting ka lulu. Nakakabuting ka. Hindi nga. Yung kasamahan niya na ito. Maestig. Gusto ko na. Ang pagkaariyanin. Dami na huli ang laptop. Ah, puno ng bata. Subsob na. Daming huli. Punta ka lang ako. Subsob na oh. Ya, ilan jumbo kaya yan? Ilan jumbo? Pare, ilan jumbo yan, pare? Ilan jumbo yun? Baka, dalawa. Tugod kayo na rin. Baka, dalawa. Kawawa yan ang nagabit na. Ano na? Ba't agisa ng pera yan? Oo, atawan niya. Kawawa na sa gitna dyan ah. Wala pa siya kayo. Subsob na. Lublog na ko natin. Wala sakay sa ulihan. Mga taon na ulit. Nandun lang panay. Yan, maganda yung tsaka na yan. Wala bin mo. Icha yung pansit. Gala-gala. Sisid. Kaya sisid. Kaya sisid to. Ala, oh yan, ang dami oh. Ang dami sa lambat. Sa lambat marami. Nagutom ka. Nagisa na ng pera. Ala, nagugupit. Giba ang lambat. Dami nagugupit tayo. Sino? Ba ito? Pinapahitan ng kalaman.
Ay, pansit wala. Yung pansit. Kaguro sa pansit. Ah, kanya. Bakit, bebe? Baka na yun, mahalo kayo. Oh, si Bingbing. Bingbing talaga konti. Wala na yung Bingbing ba? Nagla katakutan, lumaking ba sa kabaw? Oh. Kenapa tak tak kengin balik? Dagat. Dagat. Dagat dali.